What's up mga bro? Kumusta? Nandito na naman tayo sa bagong episode ng unboxing natin, no? Buksan natin itong bagong dating na package kaninang umaga. Hopefully ito na yung na-expect ko na item. Ayun. GoPro Smart Remote Control. Yan. Fresh na fresh. Bali mura lang, mura. Buksan natin guys, na bali 5,000 pesos siya. Mahirap talagang magkuhan eh. Yan. Manual na hindi ko binabasa. And the actual remote itself. Napaka premium sa kamay. No? Actually, binili ko to kasi sobrang lakas makadrain ng battery from yung GoPro kapag gagamitin mo is cellphone or yung gimbal mo, just to save the battery life is bumili ako nito. And then napaka-hassle kasing gamitin ng GoPro kapag nasa tubig ka, no? Ewan ko kung na-experience nyo na guys, pero talagang mahirap. Kailangan mong i-switch yung kailangan mong i-switch yung mode ng display niya sa harap, and then select para tawag na makontrol mo siya. So every time kailangan mong gawin yun kapag nasa tubig ka, kasi there's no way na matatouch mo yung screen kung nasa case siya na tawag doon, nasa case siya ng waterproof case. Ayan, ito yung strap nya and the ring. Ito, bali 10 meters siya kapag nasa tubig. So syempre beyond 10 meters dapat beyond 10 meters papasukin na siya ng tubig. Yan. Okay. Ayos. USB strap, the strap and the USB. Okay, may partner ng aking GoPro. Okay. Watch natin yung review ko, no? Ito.
At ito yung sample ng shot ko underwater. Actually, surface and underwater yung kinuha ko dito, no? Gusto ko talagang matest yung capability ng remote kasi nga it can save a lot of battery life sa GoPro mo kasi Wi-Fi yung connection na ginagamit niya, hindi katulad ng cellphone, Bluetooth. So mabilis ma-drain yung baterya ng GoPro mo, and then at the same time sa cellphone mo. Yan, kaya itong smart remote na to is napaka handy pa. Yan. Gamit ko yung strap ng GoPro, no? Papakita ko yan mamaya. Suot lang sa neck ko para just in case malublob, nakasabit lang sa leeg ko. Syempre yung battery charging time yan, the remote should reach full charge in more or less 4 hours if using computer, and less than 2 hours if you're using wall charger. Pwede na yung gamit mo sa cellphone mo. Ayan. When charging is complete, it's important to ensure that you disconnect the remote from charging source. Syempre, di ba yung niya, hindi naman kung gusto nyong safe yung gadgets nyo, syempre dapat ingatan ninyo. Yan. Ito yung shots na sasakay ng bangka. Marami akong shots dito eh. So, cut and take lang ang ginagawa ko. Hawak ko kasi yung remote dyan. Ayan, kung napansin nyo yun. Kaya niyang mag-control ng iba't ibang camera. I mean GoPro at the same time. And if you wanna purchase, make sure compatible sa model nyo kasi may tatlong klaseng remote sa market, from GoPro na may pang GoPro 4, 5, 6, 7. So itong gamit ko is smart remote pang GoPro 7. Yan. Silver, white, black. Yan. Pwede siya. Okay. Kung nagustuhan nyo ang video na ito at kung gusto nyo ang ganitong klase ng video, magsabi lang kayo sa comment section. Mag-like. At kung hindi nyo naman gusto ito, mag-dislike lang. At mag-subscribe na rin po kayo. At sa muli, ito po ang inyong lingkod, Donald Corsino, ang inyong Arkitektong Pilipino.